Yan, magandang umaga po mga paumbongenyos. At ito po ang kasalukuyang lagay ng baha dito sa ating kabayanan. Alas 10 ng umaga sa Barangay Poblasyon, dulot pa rin ng pagbaba ng tubig high tide ngayong araw po na ito. At gayon din ay patuloy po tayo nakakaranas ng pagbaba ng tubig ulan mula sa mataas na bahagi ng ating lalawigan. So panatili po tayong ligtas at inaasahan naman po natin na mamayang gabi ay unti-unti itong bababa. At maglolotay pero bukas po uli ng umaga ay muli itong tataas. Ingat po tayong lahat mga kababayan.